So ito na yung 4S battery na 2800 milliamperes, 30C discharge rate. So gagamitin ko na siya dito sa aking Volantex SR65 para ma-compare yung performance niya compared sa 3S battery or sa stock battery niya na 11.1 volts battery, 2200 milliamperes, 25C discharge rate. So this time around, etong gagamitin ko yung 4S battery, and ayan guys, tingnan nyo maigi. Ayan, 4S battery to and fully charged, 2800 milliamperes. And yung nakita ko kasi sa ESC ni Volantex Vector SR65 ay eto 2 to 4S LiPo. So I assume na kaya niyang i-handle yung 4S battery, yung power ng 4S battery. So let's find out. Excited na ako kasi this is the first time na i-upgrade ko tong Volantex Vector SR65 battery. So yun, 4S battery guys. Let's find out. And then yun, 5 minutes ulit gagawin ko. Yung una kong video nga pala, 3S battery yung ginawa ko. So eto naman, 4S battery na. And medyo excited ako sa kanyang performance, and wala akong tawag dyan, wala pa akong parang vision or nakita sa ibang video na gumamit ng 4S battery dito sa Vector SR65. So ngayon pa lang, ewan ko lang iba kung meron ng or ginamitan na ng 4S battery itong SR65 or Volantex Vector SR65. So let's find out. Eto, let's do it. So ayun, andun na sa loob guys yung yung 4S battery. And yun, tingnan natin guys. So yun, excited na ako, and di ko alam kung ano magiging performance niya, but I'm sure it's gonna be grabing performance ang sigurado ipapakita ni Volantex SR65 sa kanyang sa 4S battery na on board. So let's see, let's find out. Yan na muna. Okay, 5 minutes lang para medyo safe yung natin, yung electronics, kasi yun nga, wala pa ako nakitang gumawa ng or naglagay ng or gumamit ng tawag niyan ng 4S battery dito sa Volantex SR65. So ayun, clock, ayun, 5 minutes ulit guys. Okay, play. Alright, okay, 4S battery on board. Let's find out. So good luck SR65. So grabe guys, and tingnan ko yung mga niya, performance niya sa full throttle. Right, good luck baby. Alright, 4S battery on board with the Volantex Vector SR65. Ayun, grabe, half throttle pa lang yan, oh. Wala pang, di ko pa sinasagad yung throttle nya. Ayun, grabe, sagad, full throttle. Ayun, full throttle guys. Grabe. Ayun. Baka masunog yung ESC nya, oh. Sobrang bilis guys. 4S battery to guys, take note. Ayun yung performance niya sa 4S battery. 4S battery on board guys, grabe. Woo. Full throttle guys. Yan, oh. Grabe. 4S battery guys. Oh. Ba, biglang discharge ka agad? Ha? Ayun, meron pa. Grabe. Grabe guys, full throttle yan guys, ha. Ayan, mga half throttle lang to guys. Full throttle guys. Grabe.
Sirit. Meron siyang ano parang pagka full stop po siya, parang ano siya, mag-i-start siya ng very slow. Tapos pagka medyo ilang seconds na full throttle, ayun na, parang full speed na siya. So yan, 4S battery. Grabe. Ayan na naman guys, oh. Parang ayan na naman, oh. Parang nawawala yung power niya pagka full stop, oh. Tapos pagka medyo tumagal-tagal ng full throttle, ayun, bumabalik yung sigla niya. Ayun, oh. Ayan guys, oh. Ayan na naman, oh. Nawawala na naman. Parang may surge lang ng ano ng power eh. Ayan, oh, full throttle pero wala, oh. Para bumubuelo siya, oh. Ayan na naman, oh. Nawala yung surge ng power, oh. Ayan, may bumalik, oh. Parang bumabalik, oh. Ayan, bumalik na nga, oh. Whew! Ayun, oh, bumalik na guys, oh. Grabe, oh, full throttle yan guys. Ay, hindi pa pala, mga ano pa lang. Ayan, parang nawawala, oh. Full throttle guys, oh. Kung makikita nyo yung ano, yung trigger, oh. Parang umiinit yung ano niya yung battery, tapos nawawala ng performance Pero sobrang bilis pagka nakakabuelo. Ayan, tingnan natin. Ayan na naman, oh. Full throttle. So yun ang full throttle niya guys. Okay, ito mga 60% throttle, 60-70% throttle, full throttle. Op, nawala. Ayun, parang nagkakaroon ng power surge. Nawawala ng momentarily, nawawala ng power yung battery or yung RC boat. Momentarily for like 2 to 3 seconds. Tapos ayun, bumabalik, oh. Parang may cycle Parang nagpapahinga ng konti yung battery Yan naman, oh. Grabe, oh, 4S battery. Ayun na naman, oh. Parang nagpapahinga yung battery momentarily, parang nawawala ng power humihina bumababa yung ano niya yung power level niya sa 4S Ito yung 4S battery guys, pero momentarily lang. Pero ayun na naman, oh. Ayun, parang nagpapahinga lang yung battery Ayun guys, full charge, full speed. Sorry, ayun na, tumunog na yung 5 minutes natin. Okay, tumunog na yung alarm natin for 5 minutes. Tingnan natin kung meron pang katas 4S battery. Wala na rin, mukhang 5 minutes lang talaga yung ano niya Ay, meron pa, oh. Woo! Sige. Parang nagpapahinga Parang nag-iipon ng lakas si 4S battery Yun, tumunog na yung alarm natin guys. I-respect natin yung ano i-respect natin yung limitation ni 4S battery or ni Volantex Vector SR65 kasi baka maabuso. Pero meron pa oh. Okay, balik na. Okay na yan guys. Ayun yung performance guys ng 4S battery. And comment nyo na lang yung ano, yung napansin yung ano, difference sa performance ni Volantex Vector SR65 sa 3S and 4S battery. Alright guys, ito yung Volantex Vector SR65 using 3S and 4S battery comparison. So kayo nang humusga kung anong kung ano yung comment nyo, kung ano yung napansin yung performance ni Vector SR65
subscribe and comment sa video na to, guys. Don't forget to like this video also, and pagka nag-subscribe kayo, samahan nyo na rin ng bell notification. And yun, like and share this video, and comment yung comment nyo yung napansin yung performance ni Vector SR65 sa 3S at sa kanyang 4S battery. So thank you for watching, and I'll see you in my next video, guys.